My dear brothers and sisters in Christ, sa buhay po natin, marami tayong mga kaibigan. Meron tayong mga casual friends. Alam natin yung mukha, hindi natin alam yung pangalan. Alam natin yung address. Yung mga friends na na-encounter lamang natin sa binyag, kasal, or a simple occasion. Meron tayong mga close friends. Yung mga barkada natin, inuman friends, gimmick friends, barkada friends, pasyal friends, pati yung mga friends natin sa kwaho o kaya naman macho. Meron din tayong mga intellectual friends. We can relate to them in a head-to-head level. And we can discuss with them and exchange ideas dahil meron tayong same intellectual vibrations. Pero meron din tayong mga best friends, kaibigan. Yung salitang kaibigan galing sa salitang pag-ibig. Yung mga best friends na namamagitan ay hindi anak o pitsa ng madyo, kundi namamagitan pagmamahal. Kapag mahal ng isang tao, mauunawaan mo siya. Kaya mo siyang pagpasensya. At kung nagkamali siya, kaya mo siyang patawarin. Kapag ikaw ay mabuting kaibigan, nakikita mo ang kabutihan ng iyong kaibigan. Hindi yung kanyang mga kahinaan at mga depekto. Matatanggap mo siya kung sino siya. At kung meron siyang pagkukulang, pupunuin mo yun. At kung meron siyang kasiraan, aayusin mo yun. Ipagtatanggol mo siya at tutulungan mo siya na makapagbagong buhay. Ang isang mabuting kaibigan, gusto iligtas ang kanyang kaibigan sa kapahamakan at tulungan siyang ayusin ang buhay. Para ba yung mag-asawa, magtulungan kayo para makarating sa langit, hindi makarating sa impyerno. Kaya yung asawa mo, ka-teamwork mo siya para makarating kayo sa langit. Para kasama ninyo ang inyong mga anak, makarating kayong lahat sa langit. Magtulungan kayo sa ngalan ng pag-ibig. Ngayon, kung hindi mo mahal ang isang tao, lahat ng ginagawa niya at sinasabi niya ay minamasama mo. Nakikita mo lahat ng masama at kasiraan sa kanya at nabubulagan ka sa kanyang kabutihan. Wika nga sa Facebook, sa mga taong you like, ay naku, hindi na nila kailangan explanation. Naniniwala ka sa kanila. Pero sa mga taong they do not like you, lahat ng sinasabi mo hindi nila pinapaniwalaan. Sa tao mahal mo at kaibigan, kaya mo pagpasensya. Pero sa tao, hindi mo kaibigan, lahat ng masama sa iyo ang kanyang nakikita. Sa gospel reading po natin ngayon, ay pinatunayan ni Jesus na siya ay isang mabuting kaibigan. Dahil hindi niya pinasura ang kaso ng babae na huli sa pagkikiyapin sa hindi niya asawa. Pinagtanggol niya to the max ang babaeng ito upang hindi siya mamatay sa mga bato na ipupukol sa kanyang ulo. Jesus saved the life of this woman. He gave her a new life. He saved her from death by stoning. Kasi according to the law of Moses, kapag nahuli kang nakikiyapin sa hindi mo asawa, patay kang babae ka. Yung umo mo, yung ulo mo, ako, babasagin ng mga malalaking bato. Napakalupit ng batas ni Moises.
And here they come. One morning, they brought this woman and they made her stand at the center. Lahat sila nakapaikot and they want Jesus to sentence her. It was a trick. Nais nilang ulitin ng Panginoon. Nais nilang gumawa ng Panginoon ng isang bagay so they can charge Him. Bakit? Kapag sinabi ni Jesus kung napatay ng babae niya, kalaban niya ang batas ni Moses. Kalaban niya yung mga udyo. Kasi ang sa batas ni Moses, patayin ang babae nagkasala sa pagtitiyapi. Kapag sinabi niya, hindi siya papatayin, kinakampi niya yung mga Romans. Pag sinabing patayin, kalaban niya yung mga Romans. The Roman law does not require the death of an adulterous woman. But the law of Moses requires the death of an adulterous woman. So, ipit ang Panginoon. Sabihin patayin siya, kalaban niya ang Romans. Sabihin huwag siyang patay, kalaban niya ang batas ni Moses. Ano ang ginawa ng Panginoon? Handangin po lang kanilang mga bato. Sumulat ang Panginoon sa lupa upang ipahayag sa kanila, lahat tayo lupa. Ginamit ang timbangan ng lupa dahil lahat tayo ay lupa. Muling pinaalala ni Jesus sa kanila, remember man that you are dust, and unto dust you shall return. Hindi pa sila tumigil Ang timbangan ng lupa and the ground below is put us on the level. Papantayan tayo ng lupa dahil galing lahat tayo sa lupa. Hindi rin sa ayaw pa nilang tumigil. So tumayo ang Panginoon. Anong sabi niya sa kanila? Yung walang kasalanan, unang bumato sa babae nito. He who has no sin, let him cast the first stone. Nanahimik na naman sila. Kasi wala sa kanilang walang kasalanan. Lahat sila may kasalanan. Lahat tayo ay may kasalanan. At kung meron isa sa inyo na sa palagay niya wala siyang kasalanan, magtaas ka ng kamay. Pumunta ka rito. Ililimbol ka namin. Same track, pabalik ng simbahan. Wala kang kasalanan Sino maglalakas loob sa atin na magtaas ng kamay na walang kasalanan? Ako hindi. Kasi makasalanan din ako Kaya natulala yung mga gustong pumatay sa babae nito. Yung kanilang mga bato, ibinabahan nila. Kasi hindi pa ng babae nito dapat batuin ang bato. Yung batuin dapat pala ipakal sa kanilang ulo. Gusto nilang mamatay ang babae nito. Gusto nilang masentensya. Bandang uli, sila pala ang dapat masentensya. Umubuol niyang Panginoon. Nagsulat na naman ang Panginoon. Ano kaya sinulat ng Panginoon? Alam niyo, this would be private. Ako sa isip ko, sinulat ng Panginoon, yung kasalanan ng bawat isa, tinimbang niyang Panginoon ang kasalanan ng babae, isang kasalanan ng adultery, versus siyang kasalanan ng bawat isa. Confession is private, kaya siguro ginawa na ng private ng Panginoon. Sinulat niya ang kasalanan ng bawat isa. Mula sa matanda, ikaw pero yung kasalanan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pagsakang timbangan sa'yo. Umalis si Pedro. Isa-isa nag-alisan ng mga gustong pumatay sa babae. Simula sa matanda hanggang sa nakababata. Bakit? Kung toro tumatanda tayo, lalo tayo naging mamulan. Kung toro tumatanda, dapat kakasalanan. Narita mo itong dito, minunalang mo. Uling may sintensya natin gawin. Palagay mo pipagto ng Jesus, sinexpose niya sila sa lupa. O rin kasalanan mo. Bakit gano'n nag-alisan sila?
Kasi in-expose ng Panginoon sa lupa. Kabulkan. Burin nga tulad ng babae. Gusto nyo ilagay sa kamay ninyo ang buhay ng babae ito. Nang dahil sa isang kasalanan, may pagsakit timbangan laban na rela. Hila pa rin dapat masentensya at batuhin ng bato sa ulo. So, my dear brothers and sisters, tumayo ang Panginoon kasi walang nagbatos ka, nag-aalisan sila. Tumayo ang Panginoon, straight and down. Wala bang bumato sa'yo? Wala po. Sir, sabi ng babae, alam mo, ako rin hindi kita babatuhin. Go and sin no more. Ang ganda po ng aral na pinapabot sa atin ang gospel reading ngayon. The woman caught in adultery. Umaga, dinala siya sa templo. Nahuli siya. Alam nyo yung mga taong eksperto sa paggawa ng kasalanan, mahirap ulihin. Bakit nahuli ang babae nito? Dahil hindi gusto ng Panginoon na maging eksperto siya sa pangangalo niya. Bakit? Ayaw niyang masira ang pamilya ng babae nito. Kasi kung minsan nasisira ang pamilya because of the other woman and the other man. If the success of a man, behind the success of a man is a woman, behind the destruction of the family sometimes is the other man or the other woman. Kaya ang Panginoon mahal ng pamilya. Ayaw niyang mawasak nang dahil sa lang sa adultery, marital infidelity. Gusto iligtas ng Panginoon. Hindi lamang ang babae nito. Gusto rin niya iligtas ang asawa niya at ang kanyang mga anak. At ayaw mawasak ng Panginoon ang pamilya. Isa pang aral na pinapabot sa atin ng Panginoong Diyos. Huwag tayong mahatol dahil lahat tayo makasalanan. Akbang karataan Judas, sabi natin, di kapampangan. Anong karapatan mong magusga dahil makasalanan ka rin? Lupa ka rin. Alam po niyo doon sa lugar namin, may babae ang tawag sa kanya si Doña Delilah. Ang libangan niya at kasiyahan niya, magsisti, manira. Abang pamamaraan, lilibot niya ka ng tindahan, makalat siyang lagim. Alam niyo, tinatawanan siya ng mga tao. Kasi siyang naninira, siyang sira. Kawan niya asawa. Yung anak ng daragalit niya. Tingnan, may bukod siya, third year high school. Dahil pulit na ba na, palupalo na. Dahil di pa nasungki-sungki na. Dahil matapulakat na. Nung marlakat niya, pikilya. Ay, Diyos ko, kapag sistina, hindi niya alam siya pala nakakatakot tingnan. Yan pala, yan yung sistina eh. Balo naman kasalanan din sa pinimbalik. Eh, nabalo. Bagsakin timbangan kayo. Balo naman 60, nabalan kayo ng 60. My dear brothers and sisters, tumayo ang Panginoon in front of this woman. The woman is standing in the middle. Tumayo ang Panginoon. Titingala na itong babae nito. Has no one condemned you? Ako rin, hindi kita kukondenahan. Diyos mismo, hindi tayo kukondenahan. Siya na walang kasalanan, hindi tayo hahatulan. Ganyan kabait ng Diyos. Isa lang ang hatol ng Diyos sa atin, pinapatawad kita, humayo ka, at huwag ka nang magkasala. The Lord will always look up to us. Bakit? Kasi we were created in the image of God. Kung kaya wasakin ng mga tao ang buhay ng babae nito by stoning her to death, hindi kaya wasakin ng Diyos ang buhay ng isang tao. God does not wish the death of a sinner because we were created in His image. At kung sakali man nabasag ang ating pagkatao nang dahil sa kasalanan natin, muli at muli, God will save the last pieces upang mabuo uli yung basic.
linis na ginawa niya, yung glass na napakaganda, ibabalik tayo ng Diyos sa ating image. Kaya lang, marami na tayong lamat. In spite ng lahat ng kasalanan, the Lord will always restore us to our original beauty, bagamat napakarami nating lamat. Itong babae ito ay simbolo ng bawat isa sa atin. Babae ng adultery. And sometimes we commit adultery by committing sin. Tayo ang mga adulterous woman sa ating mga kasalanan. Nakikapit tayo sa kasalanan. Nakikipagkalagulo tayo sa kasalanan. Pero in spite of our kasalanan, God will always forgive us. Ito ang mabuting balita. Sa kabila ng ating mga kasalanan, we can always recreate ourselves. We can always reinvent our life. We can always rediscover our life in Christ, and we can always make a new beginning. Yan ang ganda. Go and sin no more. We can always make a new beginning. Sa kabila ng mga kasalanan natin, we can always make a new beginning. Alam niyo, sa book of Genesis, the story of the fall, inulit sa 2nd chapter, dalawang account ng fall. Bakit? To tell us, kung sakaling nagkamali ka, you can always reinvent your life. Gusto ng Panginoon, reinvent ng babae ito ang kanyang buhay. Huwag na siya mahalo niya, go and sin no more. Buuin mo ang iyong pamilya dahil masama at nakakalungkot ang sirang pamilya. Huwag mo sisirain ang pamilya. At ikaw na dalaga, huwag kang papatol sa lalaking talasawa, maninira ka ng pamilya. Ikaw na binata, huwag kang papatol sa babaeng talasawa, maninira ka ng pamilya. Ayaw ng Panginoon yun. Gusto niya buo at matatag ang pamilya. My dear brothers and sisters, tandaan po natin, kapag tinuro mo ang tao, if you pinpoint a person, kapag nagusga ka, nagnatol ka, babala. Tatlong taliri ang nakaturo sa'yo. Kapag itinuro mo, yung natulan mo isang tao, tatlong taliri ang bumabalan sa'yo. At yung isa sa itaas, napakalaki ng responsibilidad mo dahil Diyos lamang ang pwede bumatol. Huwag kang hahatol, huwag kang nagduduro ng kasalanan ng iba. Bakit? Tingnan mo muna 3 beses ang iyong sarili. 3 taliri ang nakaturo sa'yo. Bago ka magusga, tingnan mo sarili mo ng 3 beses. Take a look at yourself, and you can look at others differently. So, my dear brothers and sisters, God will never judge us. Tayo ang makakatol sa ating sarili. Nagkapahan ako minsan, diliklikin pa. Huwag sana tayo maging sadista sa ating kapwa-tao. Ibig sabihin po ng sadista, nag-i-enjoy ka kapag nahihirapan ng ibang tao. Napakasama mo naman. Nag-i-enjoy ka kapag sila ay nagkasala. Nag-i-enjoy ka kapag sila ay nahihirapan. Nag-i-enjoy ka kapag sila ay naghiwalay dahil sa iyo. Hindi ka na ng buhay Kristiyano. Masaya ka dahil nagbago siya. Masaya ka dahil nagbalik loob siya. Masaya ka dahil binago niya ang buhay niya at tiniwanan ang daan ng kasalanan. So, my dear brothers and sisters, ano sinabi ng Panginoon? Ako man, hindi kita mahatulan. Tumayo ka at huwag ka nang magkakasala muli. Lord, salamat sa iyong pagpapatawad. Dahil sa pagpapatawad at pangunawa sa amin. Sa kabila ng aming kahinaan, binibigyan mo pa kami ng pag-asa para makapagsimula muli. Salamat, Lord, sa iyong pagpapatawad. We can always make a new beginning.